sa may taas, no? Magkaroon ng kurtina sa amin ng kurtina. Tingin mo sa taas. Yan. Ito sabi pa rin pa. Giding. Ay, maingat yung motorized. Ini Uding. Yan si Uding. Isa pa ding. Ayan yung puti bukas. Ayan, tapos yung puti. Ayan, tapos close naman yung ayan yung remote na kay hindi. Ayan, okay na. Okay na. Ma'am, tingnan mo ma. Thank you.